So hi! Welcome back to my channel. Today, tuturo ko sa inyo kung paano ko ginawa yung nasa likod ko. Ayan. Ito ay isang wall decor. Tuturo ko sa inyo kung paano ko ito ginawa. Pero bago ang lahat, panoorin niyo muna ito. ABCs with the YZ. I paint with different colors and never in the lines. There isn't any other. I am the prototype.